na gyud kumuusap, kausan na lang. Di na gyud kumuusap, kausan na lang. Uy, Mareng! Ay! Uy, Brats! Boros na ka, Mareng? Pinagbulan ka, Mareng. Animal, ganito yan. Animal, buset! Buset! Guli, buset! Buset! Ito, naragatan. Ano? Siguro ko ano eh. Kuya! Uy ka! Ito mga kubi. Ano mo ka? Ano mga anak na siguro ko? Aray. May buhaton pa nila. Ay mga ka! Usap! Tigasok pa rin mo! Gusto man! Ay dito na yung ka! Animal ka, Kuya! Animal ka! Gaoy! Ay, saga! Relax lang ka, relax. Relax lang ka. Manaw ko muna naman ka! Tabangi ko eh! Dok! Uy, pangamin niya, Dok eh. Nanganak kong asawa, Dok. Nanganak lagi, Dok. Tala, sabihin ko, Dok. Ako'y doktor, ay kong nurse. Yung sob na yung dadala. Dala na. Saan mo paggamit ni? Ay, doktor ka. Bikang yun, bikang ka. Basta na siya ko. Ibalin dito. Balin sa to. Balin sa to. Ninayak yung ay, kasakit sa puto nilang. Sige, bikang ka. Nurse, bakit bikang ka nga, nurse? Sige, bilangkad. Sabi na, pas lang na. Kana! Ano? Kumanda mo. Ay! Magkabahis. Saan mo ba? Pumisan ito kay kuntiyan. Tuslo ka kita dukuan. Ano ba? Ayaw ka balanta dilihi. Lihi na siya. Mama, inat ka pala ka mag-ilihi ito. Ano ba? Bata, para matisoy ito yung bata. Sakit ako. Bas, oy. Sakit pa kayo ito, oy. Di ay manugod. Kumatay na kuha ni Guriyo. Utong! Ay, di ko makutinto niya. Di ko makutinto. Ano mo? Relax lang. Diri ka. Ay, marag ka. Ikaw. Utong yung gugot. Kos ka gutong. Sakit ko niya. Hapit niya. Yapan. Matay. Utong. Ipay. Ihapit na. Utong ka. Hapit na yan. Hapit na ka. Dali yan. Utong. Hapit ka walang ulo. Gawa ng gamot. Dali yan. Kulang. Hala. Kulang. Iyan. Nakamatay yan. Hindi ka. Namata ka. Hindi ka lubot. Magal. Ito yung bata ito. Iyan. Matun. Pipi ko lubot. Ipika. Nurse. Kulog. Hilap.